why the president is so important in this. Pagka gumalaw ang presidente, kukulaps na siya. So is the president waiting for this? The president is So waiting for dapat this. preventive suspension yan. That's what they always say, but I think he doesn't have to it. Sir, nasa listahan ba siya? Doesn't have to wait for the Binibigay cause. Because he knows what's going on. Sir, nasa listahan ba siya? Kasi di pa na-establish. I think he knows what's going on already. Nasa listahan po ba siya? Yung mag-ano? Sino? Si Albayan ba siya? Wala naman. Sinabi nila sa kanong, but did you hear what he said? Nagkakotse ka eh. So, para sir, din sa executive session, hindi siya kasama sa listahan. Sinabi siya ng yun. Sinabi, so kasama siya sa listahan. Siya yung tinutukoy niya na nagbebenta ng drugs sa mga tropa niya. So tama Sir, yung yung tama yung ganun. May sipon